Lalo ay ang sarap ng bulalo dito sa Tagaytay. Napaka-fresh pa ang hangin. Grabe. Nature na nature dito. Malamig ang klima ng panahon dito sa Tagaytay. Ay makatulong sa mga kababayan natin, mayaman ka man o mahirap, nasa laylayan ka man. Pupunta kita, ako po ay isang charity vlogger para sa mamamayan. Tagaytay, libre lamang po ito for chiropractic, hilot massage, home shooting, and therapy. Hinibisayawan. Maraming salamat po mga kababayan ko. Tagaytay, ay shoutout sa inyo lahat. Hinibisayawan ang natin. Malamig yung kilig yung araw, pero napakalamig yung klima. Sobrang lamig. Hintay-hintay lang kayo. Kung pag mayroon ng schedule sa inyo ay i-chat agad kayo. Ay ititext agad kayo ng TV Bisaya 1 pag mayroon ng slot na para sa lugar. Okay, sa ngayon, nasa Tagaytay muna tayo.